guys, I'm Clarice Bien and welcome back to another video. So, Lola! How are you guys? I'm Clarice Bien and welcome... Saan yung camera? How are you guys? I'm Clarice Bien and welcome back to my video. And if you are new to my channel at hindi ka pa nakakapag-subscribe, just click the subscribe button down below. Ngayon lang ulit ako nakapag-video kasi nahihirapan talaga akong mag-isip ng content na i-vlog ko. Kaya kung meron kayong suggestion for my next video, mag-comment lang kayo dyan. So today's video, ang gagawin natin ay magluluto tayo ng Souffle Pancake. So kung hindi nyo pa alam kung ano yung Souffle Pancake, pancake siya, pero ang pinagkaiba niya lang is ito, mas fluffy siya, mas ma-airy siya. Kapag nakita mo siya guys, sobrang maglalaway ka talaga. Kasi lagi ko siya nakakita sa Instagram, tapos ang tagal-tagal ko na siyang gustong gawin, pero hindi ko magawa. Kaya ngayon, itatry kong gawin ito kasama kayo. And so guys, simulan na natin ang ating pagluluto. Okay. Ano na gagawin ko? Hala, hindi ko alam yung gagawin ko. Joke. Ito, meron ako ditong eggs. So first, separate muna natin yung egg yolk and egg whites. Ayan. Hala. Oh! Hala. Wait lang. Oh. Nay. Yan. Oops, huwag kang mababasag. Yay! So, ilalagay muna natin siya sa freezer para lumamig siya at mas maganda ang ating meringue. So, ilalagay na natin tong egg yolk. Tinransfer ko yung egg yolk dito sa mas malaking lalagyan kasi ang next natin gagawin ay ano ba yung next gagawin? So, next natin ilalagay ay maglalagay tayo ng milk. Milk. Ilang milk? Maglalagay tayo ng 1 1/2 tablespoon ng milk. Oh! Yeah. Tapos, 1 teaspoon ng vanilla. Okay. Tapos, imimix na natin siya. Bango. Okay. Tapos, sabi doon, maglalagay tayo na 4 tablespoon and 1/2 teaspoon flour. So, meron ako ditong harina. 4 tablespoon. One. Hindi ko siya na ano! Ito. 3. Wait lang ha. Oh, di ba?
Wala rin naman natira. Okay. Okay, 1, 2, 3, 4. Tapos, baking powder na 1/2 teaspoon. So, here's my baking powder. Guys, ang dumi. Ang dumi ko okay. I-whisk na natin siya. Haluin na natin siya, guys. Okay. Feeling ko magagawa ko. Feeling ko lang. So, ito na siya. Then next, ilalabas na natin ang ating egg white. Here's the egg whites. So, ito transfer ko siya dito sa mas malaking lalagyan. Pa-transfer, ha? Tapos, gagamit tayo ng mixer. Oh! Ano ba to? Nalalaglag yung mic. Pasensya na po kayo, ha? Ang gulo ko po mag-bake. Ang gulo ko po magluto. Ito na siya, guys. Tapos, maglalagay tayo ng asukal. Okay, let's... 1 tablespoon and 2/3. Wala akong 2/3. Hala, ilan yun? 2/3. Ilan yung 2/3? Wala akong 2/3 dito. So, ito yung asukal na ilalagay ko sa ating meringue. Okay, maglalagay tayo ng asukal. Tapos, imi-mix ulit natin siya. One more. Ang galing kasi, tingnan mo. Oh, di ba? Plus. Ay, ano ba yun? Hala. One more. Okay. Ilalagay na natin siya dito sa ating egg yolk. Yes, kailangan daw pa konti-konti lang daw. Yan. Kailangan daw hindi daw yan, bilisan natin. Hindi, yan. Mabilis sa una. Kailangan kasi hindi siya yung bubbles nung puti. Kailangan hindi siya madurog. So, eto na yung crucial part. Kailangan di ba may bubbles yan? Kailangan i-fold lang natin siya, hindi natin siya i-mix. Ganito. Hindi marunong. Wala, hindi ako marunong mag-fold. Paano ba ito? Ayan, ganun lang, ganyan. Lalahat na natin to. So, ito na ang ating di ba nakita niyo? Butter. So, next, magluluto na tayo. Let's go. Dito na natin malalaman kung naging successful ba ang ating souffle pancake. Low heat, guys. Low heat. Yan. Dapat pinaka mahina. Pinaka mahinang apoy lang para hindi siya masunog. Then,
Lalagyan natin siya ng mantika, tapos konting mantika lang. Okay, lalagyan na natin siya. Oh! Pili ko perfecto. Okay. Nakita niyo ba yan? Tapos maglalagay pa tayo ng 3, 1 sa taas. Kailangan pataas siya. Hindi siya pababa. Okay. Sana wag masunog. Ay, ala! Oh, lumapad yung isa. Huwag ka lalapad. Wait lang. Oh! Okay. Then, next. Tatakpan natin siya. Wow, ang ganda ng takip. Souffle Pancake in the house! Damit-damit na lang. Wala nang pot holder. Okay, lagyan natin siya ng tubig. Ba't hindi siya pumuputok? Ala, ba't? Lalagay ulit tayo. Ilalagay na natin yung mga natirang butter sa kanyang cup. Okay. Ilang minuto pa ba ang hihintayin ko? Okay. Okay. Okay, let's go. Let's do this. Let's flip it. Oh! Oh, man! Oh! Oh, hindi pa ba siya okay? Okay. Uy, ang floppy niya in fairness. 3. Sana diretso. It's okay. It's okay, guys. It's okay. Don't worry. Don't worry. Don't worry. Lagyan natin niya steam. Maluluto yan. Guys, nagkakadikit-dikit na sila. Thumbnail. Para siyang itlog. Oh. Titikman daw ni Kuya mo inaabangan din mo. Lasang. No. Hindi. Parang mamon. Oh, lasang mamon. Okay na, hindi na masama. Diba? Yummy sa. Thank you. So that's it, guys. Wow! Look. Diba? Naremedyohan. Oh, sarap. So that's it, guys. Sana nagustuhan niyo yung video na to. At huwag niyong kakalimutan na i-like, at mag-comment, and i-share, at mag-subscribe, guys. Subscribe. Subscribe now, please. So, ayun, guys. Thank you for watching this video, and nawa may natutunan kayo. At kung itatry nyo man ito sa bahay nyo, why not, di ba? Para meron tayong bagong kaalaman sa pagluluto. Wow! Comment down below kung ano yung mga suggestion nyo for my next video. So, that's it, guys. See you on my next video. Bye! And God bless you.